Live from the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Kamaong Acero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa niyo po ang palatuntunang tigasin sa Pilipinas. Walang iba kundi ang programang Kamaong Acero. At tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakabe. Isa pong magandang hapon po sa mga Pilipinong kanina pa ho nakasilip sa ating FB page at sa ating YouTube channel. Hello! Araw po ngayon ng Webes at 3 sa buwan po ng Mayo. In short, bispiras po ngayon ng SK at Barangay Elections. Welcome sa ating palatuntunan sa mga nasa Metro Manila, mga karatig na rehiyon, probinsya, kay cities, pangunahing lungsod, mga bara-barangay, at sa lahat pong mga kababayan natin na sa iba't ibang lugar sa buong mundo, mga OFW. Welcome sa ating palatuntunan. Heto na po ang hanay ng mga mainit na issue na pinag-uusapan po ng karamihan sa buong bansa. General Bato, bagong pinuno ng Bureau of Corrections. General Guerrero, itinalaga naman sa Marina. Bilang ng patayan sa bansa, bumaba sa Duterte administration ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque. Opinyon ng publiko sa Chacha dapat ikonsidera ayon sa CONCOM member. Dating Justice Socorro Enting, bagong COMELEC Commissioner na ngayon. Commission on Elections okay daw sa FB Live or filming ng barangay at SK Elections. At ang kontrobersyal na footbridge na nagiba sa Zamboanga City, akalain nyo 12 million pesos pa lang pondong binuhos. Muli, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Errol Dakabe. Ito po ang palatuntunang Kamaong Acero. Ang ating cellphone number po ay 0995-148-3605. Kasama po natin ang buong pwersa ng News and Current Affairs team ng Litter News Philippines. At nasa labas po ng ating online broadcast channel ang mga masasipag nating Litter News Patrol para hatdan po tayo ng mga mainit na balita sa mga oras pong ito. Unahin na po natin ang report ni partner Jojo Sikat nang malaman natin kung anong nangyayari dyan sa Senado sa araw pong ito. Mga kaibigan, nasa linya na natin si partner Jojo Sikat from the Senate. Partner Jo, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasama Errol. Sa ngayon itong si Senator Pamphilo Lacson sa naging resulta ng fact-finding committee ng Ombudsman kung saan inirekomenda na kasuhan itong si dating Bureau of Customs Commissioner Nicanor Felton at iba pang opisyal sa pagkakalusot ng 6.4 billion peso na shabu shipment sa isinigawang kapihan sa Senado. Sinabi ni Lacson na kung ang pagpapasehan ang pagdinig ng Blue Ribbon Committee, lumalabas na walang nagdidiin kay dating Davao City Vice Mayor Paulo Duterte sa tayo nitong si Manny Scarpio. Ayon dito kay Lacson, kahit sa mga naging pahayag nitong si custom broker Matt Taguba, walang direktang ebidensya na magdidiin kina Paulo at Carto. Subalit ikinit ng senador kung pinayagan lang sana nitong si Blue Ribbon Committee Chairman, Senator Richard Gordon, na lumantad sa Senado itong ilang resource person na
na binanggit ni Taguba, tulad nila Tita Nani at itong Davao Group, ay posible o maaring makakuha ng ebidensya magdidiin. At parang dito nga kina dating Vice Mayor ng Davao na si Paulo Duterte at ang bayaw nitong si Ben Scarpio. Partner Joe, sino bang tumigil na umapiri yung mga taong binanggit mo at hindi tuloy natanong dahil hindi lumutang? Hindi daw pumayag na imbitahan Itong si Blue Ribbon Committee Chairman Senator Richard Gordon, kanina nga sa naturang kapya sa Senado, inamin itong si Lacson na sa loob na ng session, yung executive lunch ay nabanggit niya kay bakit hindi pinayagan na imbitahan itong si Gordon, itong mga Davao Group at itong si Quintana. Ayun. So, si Gordon pala ang naging hadlang para maimbitahan yung mga taong yun na sana nakapagbigay ng dagdag na impormasyon. Sana nakapagbigay daw ng dagdag impormasyon. Kasi para na rin malinis. Yes. At malaman ang katotohanan kung malinis itong sila Paulo Duterte. Tsaka nakahangin. Kasi nga, yung mga sinasabi magtuturo para sa kanila ay hindi inimbitahan sa Senado. Ang tanong bakit ayaw pa imbitahan ni Dick Gordon? Ang sagot ko dyan, kasamang Errol, isang malaking question mark. Ayan, dapat sagutin yan. Kung ganyan na ang statement ni Senator Ping Lacson, dapat may sagot dyan si Senator Dick Gordon. Otherwise, pagdududahan tuloy yung naging investigasyon na yun sa Senado, Partner Joe. Tama, correct ka dyan, kasamang Errol. Kasi yung committee report niya dyan ay mawawalan ng credibility kapag nagkataon hindi niya may paliwanag itong sinabi ni ngayon itong si Senator Pamilo Lacson. Alright, bahala ka dyan. Bantayan mo yan, partner. I-monitor mo kung anong mangyayari pang sunod dyan sa Senate. Kami naman ay nakabantay lang sa mga ibabalita mo para ma-transmit natin sa ating mga viewers. Okay, tama ka rin kasamang Errol. Kaya nga mula nga rin sa Senado, lagi natin babantayan yung mga kaganapan. At kung hindi natin, itong magiging panig naman o reaksyon ni Senador Richard Gordon sa nasabing aligasyon naman itong si Senador Pamilo Lacson. Alright. Ito, si George Sigat para sa Leader News Philippines, nagulat. Live from the Senate of the Republic of the Philippines, Leader News Patrol, Jojo Sikat. Thank you, partner. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oras po natin mga kapatid, alas 4:53 na po ng hapon. Kumusta kayo sa mga oras mong ito? Don't forget to like, comment, and share ang ating FB page, Leader News Philippines. And at the same time, yung ating YouTube channel, Leader News Philippines. At feel free to say something. Mag-comment kayo dyan. Ano man po yan, patungkol man kung saan yan. Related ba yan sa ating binabanggit na mga issues. Ayos po yan, walang problema sa amin. Happy birthday to Ma'am Elvira Atienza of Bataan. Wow. Si Ma'am Elvira ba yung sweetie pie ito ni Kaabel? Kaabel! Baka maraming baboy ramo dyan sa paligid. Siluin natin ang may mapulutan. Ma'am Elvira, happy birthday, no? 19 years old na si Ma'am Elvira ngayon. 19 years old na, okay, sige. And also kay Kaabel, kumusta ka dyan, Kaabel, sa Limay ba siya? Limay, Bataan? Amurong? Samal. Oo, Samal. Samal, Bataan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, diretso tayo sa report naman ni partner Boyet Guillermo sa ating palatuntunan. Mga kaibigan, nasa linya na po natin si partner Boyet Guillermo para sa kanyang latest report. Partner Boyet, magandang hapon. Go ahead, please.
Bayet. Yes, Errol, timbog ng Errol sa ikinasang entrapment operation ng Counter-Intelligence Task Force ang dalawang membro ng Airport Police na nangongotong sa mga taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport. Inilaman ang dalawang airport police na sina PO1 Pablo P. Atayde Jr. at PO1 Danilo Levite Jr. na sangkot sa pangungotong sa mga driver ng taxi na nagsasakay ng pasahero sa NAIA Terminal 2. Inaresto sina Atayde at Levite bakarang tumanggap ng marked money mula sa mga tauhan ng CITF na nagpanggap bilang taxi driver. Ikinasang operasyon matapos makatanggap ang PNP CITF ng mensahe sa text message mula sa isang concerned citizen kaugnay sa iligal na gawain ng dalawang pulis. Nasa kusdiya na ngayon ng CITF ang dalawang suspect na pulis at dinala sa Kamkrame para sa investigasyon. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News, Philippines. Thank you, Kuyang Boyet Guillermo mula po sa Southern Metro Manila. Airport ang kanyang binantayan. At yun nga ho, nalambat ang dalawang gago na nambibiktima ng mga pasahero. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Tuloy po ang palatuntunang Kamaong Asero. Magandang hapon po sa mga nasa Central Luzon area pagkainit-init to sa Central Luzon. Bagamat may ilang lugar na nakararanas po ng parang biglang pagulan, but in the larger areas, yung mas malawak na lugar po ay mas napaka-tindi pa rin ho ng init na nararanasan sa mga oras na ito. Kamaong Asero. Kamaong Asero. Ayan, sige. Pakaingat po kayo. By the way, kay amigong Phil Rabs, Phil Rabulan, nakita ko yung post mo na nasa ospital ka at nakahiga. Pagaling ka, bro. Duda ko sa init yan. Parang tumas yata ang dugo ni Phil Rabs. Ang katawan niya pa naman medyo malaki. So, very, very susceptible sa mga ganyang uri ng problemang pangkalusugan. Ano? Paalala po sa mga may health conditions, especially yung kumpirmado na hong medyo high blood, ano? Kahit maraming pera, kasi may taong na high blood lamang kapag walang pera. Pero yung mga talagang diagnosed as hypertensive people, huwag na masyadong magbababad sa init dahil delikado po tayo sa tinatawag na heat stroke. Si Errol Dacames, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo. Unahin na at tapusin muna natin ang ilan pang mga balita bago tayo ramatsada ng mga topics natin. At exactly 4:58 in the afternoon, gawin natin ang Calabarzon area. Naroon si Dryan Zamora para sa latest naman na balita sa naturang lugar. Dryan. Alright, hindi pa yata ready si Dryan. Sige, dito muna tayo sa ilan pang mga dapat nating mapag-usapang mahalagang bagay. Mga kaibigan, address ngayon. Take note, address po ngayon. As I've said, ngayon po ay bispiras ng barangay at SK elections. Mahalaga po itong sasabihin natin at pag-uusapan natin, ano? Sapagkat tomorrow ay kampanya na po ng simula na po ng kampanya, bispiras ng kampanya. Dahil magsisimula po ang campaign period will be tomorrow, May 4 until May 12. Kasi May 14 po ang SK and barangay elections nationwide. So therefore, asahan niyo na po na starting tomorrow ay kaliwat kanan, parot parito,
ang mga kandidato sa pagkakapitan, pagkakagawad, at kung marami pong grupo-grupo yan na nabuo sa inyong lugar, asahan nyo na po na halimbawa, 3 partido or pangkat ang nabuo. May 3 pangkat po ang kakatok po sa inyo in that mentioned period mula May 4 up to May 12. Pagkakataon po ninyo ito na pag kumatok sa inyo, matanong ninyo ng kanilang plano kung ano ang kanilang gagawin kapag kanaapo. Pero mga kaibigan at mga minamahal kong tagapanood, sinasabi ko na po sa inyo na lahat pong naroon sa listahan ng narco list sa barangay, sana po ay wag na kayong pagoyo na maiboto niya pa ho sila. Lahat doon. Lahat doon. After all, pinaninindigan po yun ng PIDEA na yun po ay validated, confirmed, nadawit at nakasausaw pong kamay sa illegal na negosyong droga. Okay? Kasi ano ang silbi nung nilabas na listahan na yun ng PIDEA kung sa huli, iboboto nyo pa rin po yung mga gagong nandoon na nakalista. 90 kapitan at 117 mga kagawad. Incumbent. Ang pinakamagandang gawin po ninyo ngayong halalan, lalong-lalo na po sa NCR, no? Ang NCR ay mahalagang bahagi po ng ating bansa. Ang Metro Manila ay salamin. Salamin po yan ng ating bansang Pilipinas. Kung ano po ang nangyayari sa NCR, parang yun ang refleksyon sa buong bansa, although hindi naman absolute yun. Kaya lang, dahil ang mga national media network ay nakabase sa Metro Manila, of course, nakikita kaagad po yun. Madaling makita. So, sa Metro Manila po, ay ang unang kaibahan sa Metro Manila kaysa sa mga barangay sa Kanayunan ay malalaki ang pondo ng barangay kapitan, barangay kagawad, and the barangay government itself. Malalaki. Therefore, kung matino ang nakaupong mga barangay officials, marami nang nagawa sana. Pero kung kurakot ang mga nakaupo, alam nyo na ang nangyari sa inyong lugar. Siguradong mabantot at pangit ang inyong lugar. Si Errol the Comment, ang Kamaong Ngayon, Asero. ano ang advocacy natin? Ang advocacy po natin para talagang totoong pagbabago po ang mangyari sa inyong lugar, ang ating panawagan, alisin lahat ng mga nakaupo. Palitan nyo ng mga bagong pangalan. Baka sabihin sa atin ng mga ibang nakaupo, teka muna, Sir Errol, kami wala naman doon sa listahan. Bias ka naman. Hindi po ito bias. Maaring wala kayo sa listahan. Maaring umupo na kayo ng 3 termino. Question, anong ginawa ninyo? Di ba? Anong ginawa ninyo? Anong nagawa ninyo kung nakadalawang termino kayo and you're gunning for the last and the third and final term? Anong nagawa ninyo? Kung may nagawa kayong maganda, makikita na yon dapat sa paligid ninyo, dyan sa barangay ninyo. Kung hindi pa rin nagbago ang inyong lugar, therefore, wala kayong naipakitang konkretong patunay ng inyong mga dapat performance ng paglilingkod. Si Errol the Comment. So, kami, ang aming panawagan para totoong pagbabago ang mangyari at malinis ang ating bansa sa korupsyon, sa droga, sa krimen. Mga bagong pangalan, mga bagong mukha ang ilagay natin dyan. At sana, yung mga bagong yan, hindi lang bagong lipat, hindi lang bagong baba sa mas mataas na pwesto ay bumaba lamang to try the barangay level. Sana po talagang totoong bago. Ika nga'y fresh name, fresh leadership, and fresh services ang mailalagay. Clean services ang may papangako niyan sa mga kabarangay natin. Kasi kung luma na, lumang style, lumang kurakot, lumang krimen, luma na.
Madalas, ang mga lumang tao na umupo, ayaw niya ng pagbabago. Sarado ang mga utak niyan sa pagbabago. They are always resistive. Laging nakakontra yan kapag ka pinag-uusapan po ang pagbabago. Kaya't para talagang literal na may pagbabago, bagong mga pangalan ilagay natin. Si Errol the Comic. Ang kamao. Okay, sige. Now, sana ganun ang gawin ninyo, no? But of course, you still have the last say. Nasa inyo po ang nasa inyo po ang pinaka-desisyon yan. Nga lang, bilang kaming nasa sa media, ginagabayan na po namin kayo ng tamang gagawin para makakita talaga tayo ng extra sample of the change that we always wanted to see. Kung ito ang logic, mga kaibigan, kung ang mga barangay ay malilinis natin, number one, sa krimen, siyempre buong bansa malinis yan sa krimen because ang barangay is the smallest component of the governance na lahat po ay may mga barangay. Kung walang krimen sa barangay, therefore, ang buong bayan, maaaring walang krimen. Kung lahat ng barangay malinis, walang kurakot, therefore, nationwide, wala nang kurakot, except kung yung mga national officials ang kurakot. Di ba ba? Very basic kasi, kung sa baba malinis, siguro naman yung mga nasa taas maninindig na ang balahibo. Teka muna, ayos na sa barangay Kami dito sa taas, kitang-kita. Nakatinga lang ang taong bayan dito sa aming ahensya, nakapakuyakoy naman kami, nakaupo kami sa pera at ngumangal-ngal ng litsong kawali. Di po ba? Nakakahiya yun. And therefore, ang sinasabi natin, magandang panimula ito, no? Magandang panimula na nationwide ay magkaroon po ng maayos na pamamahala, maayos na serbisyo. Unahin natin at sampulan natin sa barangay, please elect new names. New names that will run the barangay hall and will provide sincere and always responsive na serbisyo para sa ating mga kabarangay. Si Errol the Comic. Ang kamaong asero. Tuloy tayo. I think ready na si Dryan Zamora mula sa Calabarzon. Tawagan nga natin ulit para matuloy ng kanyang report. At exactly 8 minutes after 5. Nasa linya na natin si partner Dryan Zamora, ang ating Leader News Patrol mula po sa Calabarzon area. Binabantayan niya yung Putot Latik Festival sa Binyan. Ano na kaya ang nangyari dyan? Ang sarap naman ng Putot Latik dyan. Alamin natin kung ano ang mga activities na mangyayari dyan sa festival na nagpapasigabo naman ng tourism dyan sa naturang lugar. Dryan, magandang hapon sa iyo. Go ahead, please. Nakatakda ang pagdiriwang ng ika-8 taon ng Puto Latik Festival sa Binyan City, Laguna. Sa Mayo 15 ang opening ceremony sa umaga at pangungunahan ni Mayor Armand Dimagila ang Puto Latik Grand Parade at sa hapon ito ay ang street dance competition. Isa rin sa inabangan ng Puto Latik Costume Parade at Inter-Barangay Land Float Parade Competition. At ito ay gaganapin sa ikalimang araw. Marami pa mga programang nakalatag hanggang sa Mayo 23. Samantala ay kanina isinagawa ang kauna-unang command visit ni Calabarzon Regional Director Police Chief Superintendent Guillermo Lorenzo Eleazar sa groundbreaking ceremony ng isang daycare center sa Laguna Provincial Police Headquarters sa ilalim ng pamumuno ni Police Senior Superintendent John Kirby Craft. Iprenesenta rin ni Eleazar at Lorenzo ang isang accomplishment at napatay sa isang enkwentro ang isang nagngangalang Cesar Batralyo, NPA, revolusyonaryong buwis para sa kaaway na uri at ang pagkaka-aresto sa 4 pang suspect at pagkakapuhika sa iba't ibang uri ng baril at granada. Mula dito sa Laguna, Dryan, curious kami dun sa Putot Latik Festival. Diyan ba may i-display na parang pwedeng pang Guinness Book of World Record na Putot Latik? Halimbawa, puto gaano kalaki? Meron kaya na ganon?
Yes, sir, yan ang aalamin natin pag nakausap natin ang ating City Mayor Arman Dimaguila sa mga susunod na araw po. Ayan, Dimagi ba? Ang, tama ba? Dimagila po. Dimagila? Ay, oo, sige. Si Attorney Armand, kaibigan natin yan. At ano kayang flavor ng puto dyan? Ano ba yan? Cheese o... Malamang kaibang flavors ang kanilang inihahanda po. Ano? Malamang po, iba-ibang flavors, iba-ibang klase ng puto ang kanilang papakita sa kanilang parada po. Ayun, sige. So, sana matikman namin yan ni Binibining Angie Puso, yung puto na yan na nag-originate dyan sa Binyan kasi ano yan special yung mga puto at latik dyan, ano? Hindi naman mabilis yan mapanis, okay lang yan. Ayan. So, kailan ang eksaktong araw ng panimula ng festival dyan? May 15 hanggang 23. Okay, May 15 hanggang 23. Gawan po ng paraan na makasama natin sa program. Sana live video ang magawa natin kahit through Skype or sa pamagitan ng ibang teknolohiya, Brian, para matulungan naman natin siyang mapaganda lalo ang Putot Latik Festival dyan sa Binyan. Yes, sir. Thank you, Brian. Mula dito sa Laguna, Brian Zamora para sa Leader News Philippines. Live mula po sa Binyan City sa Laguna. Binibining Brian Zamora ang ating nakasama. May bit-bit na puto at latik. Alam nyo kasi ang Pilipinas ay sadyang sagana po sa mga festival. Dati-rati kasi ang mga okasyon laging religious inclined, yung mga piyesta, festival, pero nakatutuwa ngayon may mga bago na talaga na lumalabas ang creativity at nai-highlight yung mga native products ng mga bayan-bayan at lungsod. And that really helps the economic activities ng mga lugar. Diba? Sumisigla ang negosyo at hanap buhay kapag kaganyan. Actually, isa yan po sa objective talaga Pasikatin, ipakilala ang mga produkto ng mga lugar sa pamagitan po ng festival. Ayos! Sige, kudos sa Mayor Armanda Dimaguila dyan sa nalalapit na Putot Latik Festival. Malamang sa iba parang hindi big deal ito, pero para sa mga taga-Binyan, big deal ito Big deal pagka may festival. Sige, dyan sa mga lugar ninyo, anong festival naman? I'm sure meron. Doon sa San Pedro, di ba? Sampaguita Festival. Sa marami. Kaya nga makulay ang Pilipinas dahil yan. And I hope we can have one independent show na puros festival. Puros kainan yan na Angie. Pagka yan ang i-host mo, ikot ka sa buong Pilipinas. Ay, ang saya-saya, no? Palagi ko yung pinakamasayang TV show yan. Puros kasayahan ang pupunta niyo. Mga kaibigan, 30 minutes after 5 in the afternoon. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Nanonood pa rin po kayo ng Leader News Philippines Kamaong Asero program. At magandang hapon po sa mga OFW sa iba't ibang lugar sa buong mundo. Ating programa po ay bukas sa inyo pong mga mensahe. Bukas kung may mga nais po kayong iparating sa inyong mga pamilya dito po sa Pilipinas para sa pamamagitan po ng ating platform ay maiparating po natin. And of course, kapag may nais po kayong isumbong ay pwede yan dito. Si Bernard ay umatin ito ng press con sa DAR. Ang pinakabalita dyan sa DAR ngayon ay namahagi daw ng mga lupa sa DAR. Saglit baka may report siya. Tanungin ko. I-text ko lang muna. Sige. Ang ating panawagan siyempre, para sa ating mga kababayan na wakasan na po ang pagtanggap ng pera sa mga politiko. Makinig kayo sa sasabihin ko. Kung nais nating tunay na mabago ang sitwasyon sa ating lipunan, dapat magmula yan sa ating mga botante. You know why?
the mere fact na maraming butante ho ang tumatanggap pa rin po ng suhol, bayad para sa pagboto ho ng para ho sa pagboto ng mga kandidato. Ang tawag po dyan ay vote buying. Saglit, madam, hindi pa kami tapos. Saglit po, madam, hindi pa kami tapos. Ang tawag po dyan ay vote buying. Hindi po makakonsummate ang vote buying, mga kapatid, kung walang tatanggap ng perang ibinibigay. Kahit may magtangkang bumili, kung walang tatanggap niyan, walang vote buying. Kapag ka may nag-abot, may tumanggap, o kahit hindi mo ibinoto yan, still that's vote buying. Consummated yung krimen. May kasalanan ka, tumanggap ka. Diba? And that's a crime. Selling your vote is a crime. Ang implication niyan, mga kabarangay, yung kaluluwan nyo, yung integridad po ninyo, yung pangalan ninyo ay ibinenta po ninyo sa halagang 50 pesos, 100 piso. Kaya mag-isip-isip kayo. Hindi po dapat for sale ang boto sapagkat your vote is the best chance to really choose the best leader for your barangay. In this case, SKN barangay election. Pag ibinenta niyo po yan, para kayong tutang aso na hila-hila na ho kayo ng politikong kung saan man siya pupunta. Wala na kayong karapatang kumontra. Di ba? Dahil ibinenta nyo na yung inyong sarili. Yung kaluluwa nyo sa politiko. Wala na kayong karapatang magreklamo. So, ano man mangyari, ano man katarantaduhan ng uupong mga barangay officials ngayon, pag ibinenta nyo ang inyong boto sa halagang 500, 1,000, wala kang karapatan. Nigabuhok na sa darating na araw ay magreklamo ka na kung may pangit pong mangyayari sa inyo pong barangay. Si Errol Dacaves. Yan po ang masasabi ko. Now, alam nyo, kaya nga na-postpone na ipagpaliban ng Pangulong Duterte yung barangay elections dahil nga po maraming nakaupo ang tarantado at kurakot. Tiwali. Ngayong natuloy na yung eleksyon, tumulong kayo. Kayo po mga botante, tayong mga botante, lahat ng mga botante. Una sa lahat, huwag kayo magbibenta po ng boto. Pangalawa, bantayan po ninyo ang inyong paligid at sipain nyo sa pagbumukha kapag may nagtangkang manuhol po sa inyo. Sipain nyo. Sipain nyo. Hindi yan makakapagreklamo sa pulis. Tandaan nyo, hindi magpa-file ng reklamo yan. Pag sinapak ninyo, tinangka kayong sulan ng sandaan. Brad, iboto mo si Kapitan. Sapakin nyo bigla! Sapakin nyo bigla, titigil yan. At yan ay mapag-uusapan sa buong barangay. Ay, si Kagawad sinapak. Bakit? Kasi si Oliver De Leon ay sinusuhulan ng 500. Gandang hapon po sa mga taga-Tuguegarao City. Kumusta dyan? Mainit ba dyan sa Tuguegarao, partner Oliver? Maniwala kayo pag ginawa nyo yan, na may sinapak kayo dyan na nanunuhol. Nga lang, ang madalas utusan po niyan, yung mga runner lang ng politiko, hindi naman talaga si Kapitan at si Kagawad na magbibigay niyan eh. Yung runner ng politiko. Kaya't magkahulihan man, ligtas po yung politiko eh. Pero pakatandaan po ninyo, ang DILG, nakabantay sa inyong lahat. May working agreement po ang DILG, COMELEC at PNP. Mga pulis. At syempre may mga watchers lahat yan. May mga watchers. Pero hindi po sapat yan. Ang sinasabi ko po sa inyo, if we really wanted to see change, mas malinis at makatotohanan ng eleksyon sa barangay, tayong mga mamamayan, kayong mga mamamayan na nanonood po sa ating palatuntunan ngayon, you contribute, you cooperate, tumulong kayo. Huwag kayong maging meron lamang. Marami kasi tayong mga kababayan na mahilig lang magreklamo, reklamo, pero hindi naman kumikilos. Kami dito sa
sa page natin, sa Leader News Philippines page, dami-daming complaint. Pero pag hinikayat ko ng tumulong, ayaw tumulong. Ano mangyayari sa atin? Whom do you expect to act for this or for that a issue in your area kung kayo mismo ay ayaw nyong umakto at umaksyon? Di po ba? Are you expecting na yung taga Batanes ay a-action sa problema sa Basilan? Di ba hindi? Kayo din na nandiyan sa inyong lugar. Gusto nyong malinis? Gusto nyong maayos na eleksyon? Tumulong kayong lahat. Kayo po mga mamamayan at believe you may, talagang kapag ka may unity, may pagkakaisa, ay wala pong imposible. Yung takot dati, alam nyo, tapusin nyo na ang takot na yan. Huwag na kayong matakot sapagkat meron tayong leadership sa Malacanang na wala pong sinasanto kapag ka ang pag-uusapan po ay yung tama at katwiran. Si Errol the Comic. Ang tama o O yan po ang may-assure ko po sa inyo. Huwag kayong matakot. Maswerte tayo, may Duterte tayong walang sinasanto. Binabalaan kayong mga politiko na makikialam. Mga mayor, mga congressman, mga governor, huwag kayong makikialam. Because the essence of barangay election should be apolitical. Walang kulay. Halos magkakamag-anak yan. Huwag nyo nang pakialaman. Hayaan nyo ang mga mamamayan na makapag-decide sa kung sino ang ilalagay nilang leader. Hindi kung sino ang gusto ni mayor. Ngayon, alam namin yan. Ang mga mayor, may mga kanya-kanyang batayan. Yung congressman, may sariling mga batayan na pinatatakbo. Ang objective nila, matiyak na sa susunod na local election ay ayos ang kanilang makinarya. Kaya, basta gawin po ninyo ganito. Kahapon ay binanggit ni Yusek, DILG Yusek Martin Dino yung kanyang cellphone number, di ba? Sige. Palagay ko ay pwede nating ibigay yung kanyang cellphone number kasi binanggit niya kahapon eh. Eto ibibigay ko. Hinihikayat niya kasing isumbong sa kanya direkta eh. Para ma-actionan kagad. Mga kaibigan, si DILG USEC Undersecretary Martin Dino ay partner natin yan dito sa Leader News Philippines. Siya po yung head ng National Barangay Affairs Office ng DILG. Okay? Therefore, siya ngayon ang focal point ng DILG sa barangay at SK election. And ibinigay niya kahapon publicly ang kanyang cellphone numbers. Yung mga hindi nakakuha, heto uulitin ko para may access kayo direkta sa kanya. O pwede rin dito sa FB page natin, then yan ay ipo-forward natin sa kanya. But heto yung kanyang cellphone number. I will mention it. Kuha kayo ng lapis at papel. His globe number is 0917-533-5765. Repeat. Cellphone number po ito ni DILG Undersecretary Martin Dino. 0917-533-5765. Si Errol the Comic. Ang kamaong asero. Nakuha ninyo? Okay. Anong gagawin? May cellphone number na kayo ni Yusek Dino. I-text nyo sa kanya direkta ang mga kagaguhang nangyayari sa inyong barangay na related po sa nalalapit na election. ₱23 na po makalipas ang alas 5 po ng hapon. Nagmerienda na ba kayo? Kami po hindi pa nanananghalian ni partner Oliver. Humigop kami ng konting kape. Hindi pa kami nag-almusal, hindi pa kami nananghalian. Anong ginagawa niyo, Sir Errol? Fasting kami. We're on fasting. Nagpa-fasting po kami para maging maayos ang eleksyon. Bukas makalawa itong mukha kong dating manipis, makalalo itong numipis. You're still watching Kamao Asero of Leader News Philippines. At sumasa niyo po ang palatuntunang ito everyday. Dapat po ito ipaliwanag ko lamang. Medyo magalaw yung ating programa kasi nag-aayos nga po kami ng automation system sa studio. So kahapon, sinubukan namin yung mga
ano lang, touchscreen. Kaya lang may delay po sa audio eh. Naasiwa ko, yung tenga ko po naasiwa, na-delayed yung audio na bumabalik sa headphone ko, kaya parang nagbabakil tuloy ako kahapon. By the way, thank you kay Sir Dennis Lee, yung in charge naman po sa Employees Compensation Commission sa CAR, Cordillera Autonomous Region. Okay? Thank you, sir. Mamaya i-forward ko yung video natin para mapanood po ninyo yung inyong kagwapuhan. At baka bukas ko na papuntahin dyan si Mang Ray. Bang Ray Quisada, dahil bukas babalik siya sa studio natin para may pakita at may balita sa atin kung ano yung result ng kanyang x-ray ng kanyang kanang kamay na nataga. At kung anong certification ilalagay ng doktor na tingin po sa kanyang kamay. Partner, may mga bumati na ba? May mga nagparamdam na? Baka meron na, partner. At kahapon may pangalan akong hindi nabanggit eh. Yung huling binigay mo. Hindi ko nabanggit. Saglit. Tingnan ko nga para wala tayong ma-miss na ano. Pero dapat ito walang audio ito para walang pumasok. Saglit, ha? Okay. Kumusta po ang ating mga kaibigan sa Visayas area? At may na-cancel yatang flight ng Cebu Pacific. Jomar Born Otencio. Yari sidik niya. Ayan. Kaya pala, gano'n na lamang kakadepensa ni Dick Gordon, ano? So, kailangan niya ipaliwanag bakit hindi niya pinaimbita. Sa atin, wala po tayong malisya. Di po tayo malisyoso. Sa atin po ay factual. So, kung ang sabi po ni Senador Ping Lacson ay si Gordon ang ayaw imbitahin, yung parang mga link sana para ituro kung sino talaga nagmamay-ari ng bultong Cebong yun na pumasok po sa Bureau of Customs, 6.4 billion pesos worth of Cebu. Wala eh. Hanging tuloy, open-ended eh. Walang natukoy kung sinong may-ari. Ang nadimanda, yung parang mga dealies ng transaksyon. When we say dealies, yung mga small-time people who are involved in the transactions. Pero yung mga super big-time na may-ari po ng produktong yun na ikakabaliw sana ng mga Pilipino. Imagine, 6.4 billion pesos worth of shabu na kahit matindi ang kampanya ng Pangulong Duterte sa shabu, sa drugs, ang kapal ng mukha nagparating ng 6.4 billion pesos worth. Sa madaling sabi, sobrang lakas ng loob. Bakit? Sino kaya yun? Yung sobrang lakas ng loob na yun. Malamang may kapit sa gobyerno yan kung bakit sobrang lakas ng loob niya magpasok from China to the Philippines ng ganyang ipinagbabawal na droga. Kasi kung walang kapit yan sa gobyerno, hindi ho magtatangka yan na mag-isip man lang na ma-involve pa ang sarili sa droga. Di ba? Si Melinda Balangitan, Gerardo, and Senda Astillero, yun ang hindi natin nabanggit kahapon. Sige. Mamilinda, Balangitan, Gerardo, and Senda Astillero. Hello to all of you. Alright, sige. And diretso tayo sa iba pang mga issue sa ating palatuntunan. Si Errol the Comet. Ang Kamaong Asero. Ayos! Congratulations kay General Ronaldo Bato de la Rosa sapagkat today, inilabas po ng Malacanang ang kanyang bagong appointment. Ayan. Is appointed as the new head of the Bureau of Corrections. Si Errol the Comet. Ang Kamaong Asero. Pag sinabing Director General po ng Bureau of Correction, sana hindi ako mali, ang paniniwala ko, siya ang mamumuno, mangangalaga, magmamanage ng New Bilibid Prison. Kung hindi ako nagkakamali, New Bilibid Prison. Na yung facilities na yan, prison facilities na yan, ay kahit nakakulong na mga drug lords yan, nakapagluluto pa rin
ng droga sa loob ng New Bilibid Prison, kaya si Bato siguro ang inilagay dyan para finally mawakasan yan. Sige. Congratulations sa General Si Bato. Errol the Comet. Ang Ang kanyang term ay magwawakas ng year 2022. So, 2018 ngayon, 4 years. 4 years. Pero depende. Kasi akala ko, akala ko itatakbong senador eh. Pag tumakbo ba si Bato bilang senador, iboboto nyo? Ha? Tingin nyo? Iboboto nyo kung tatakbong senador si General Bato de la Rosa? Nagtatanong po ako. Sige, survey lang po, ano? Survey lang. Kung magsenador si Bato ay iboboto nyo bang sa pagkasenador? Just asking. Samantalang si General Guerrero, dating Armed Forces Chief of Staff, ay itinalaga naman bilang head ng Marina. Ayan. Sabagay si Pangulong Duterte, malayo pa man yung retirement ni Bato eh. May pangako na diyan ang Pangulo na talagang kukunin pa rin siya sa leadership sa gobyerno, no? And ganoon na lamang kalakas ang tiwala ng presidente kay Bato. Ayan. Dating PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. At magkasabay silang inappoint ni Pangulong Duterte, kasabay niya si General Ray Leonardo Guerrero, dating Armed Forces Chief. Inilagay naman sa Maritime Industry Authority. Ito naman sa mga sasakyang pandagat ito. At isa pa sa naitalaga ngayong araw ay si Valfrey Tabian bilang Deputy Director po ng Bureau of Correction. So magagaling na mga tao ito at sana talagang ma-reform. Maayos ang nangyayari po dyan sa mga penal facilities ng Bureau of Corrections. Marami po yan. Hindi lamang po New Bilibid Prison, nationwide po yan. Sana tumino. Sana'y wala ng drug lord na makapagluluto ng shabu sa loob ng mga kulungan. Sana'y wala ng transaksyon. Sana'y tumigil na ang transaksyon ng droga dyan, ano? Nakapagtataka, nasa loob na ng kulungan, nakapagtatransak pa eh. Therefore, may mga kasabwat yan na bantay dyan, di ba? May mga kasabwat yan na bantay dyan. Sige! Good luck kay General Bato at kay General Guerrero sa inyo pong mga bagong responsibilidad. Samantala, isa pa sa medyo napagkatiwalaan ng Pangulong Duterte na maging bahagi po ng gobyerno ay si dating Court of Appeals Justice Socorro Inting. Ay, letter I eh. Inting. Congratulations, Justice Socorro. At siya po ay ipinasok bilang bagong commissioner po ng COMELEC just in time with the start of the SK and barangay elections campaign period tomorrow. Tama lang kasi alam niyo may mga vacancy pa talaga sa gobyerno na dapat mapunuan. Dapat yan po ay ma-fill up na dahil medyo pangalawang taon na ng Duterte administration. Hindi dapat mga acting lang ang nakalagay dyan. After all, marami pong mga Pilipinong magagaling eh. Marami pong magagaling na Pinoy na pwedeng subukan pong makasama sa pamamahala ng Pangulong Duterte. Okay, sige. 0995-148-3605. May nag-message kanina sa akin. Sino ba yun? Ito. Basahin ko nga. Ayan. May 3, Carabao Caroza Race Festival sa Iloilo naman. Ayan, yung mga festival naman ito. Si Binibining Angie Puso ito, yung ating producer on the go lagi. May 1 to 3 naman,
ngayon, ano? Ano bang pronunciation nito? Lanahan o lanahan? Lanahan Rituals. Bogobos Festival. Ito yung mga indigenous people, mga Bogobo. Sa Balabay, Digos, Davao del Sur naman yan. Okay. Ritual. So, has something to do with tribal activity. Yan. Siguro yung mga sumisigaw-sigaw yan na may mga sayaw-sayaw. Ayos, masaya yan. Ayon po sa Omnibus Election Code, Section 261, vote buying and selling are among the prohibited acts which are punishable by the law. Ayan. So, krimen nga krimen. Krimen ang bumili at krimen din ang magbenta po ng boto. Yan dapat maintindihan yung maigi. Baka akala nyo, nako, pagkakataon para magkadatong tayo, may eleksyon. Parang piyesta tayo, parang piyesta. Puntahan natin, sulisi tayo kay kapitan, sulisi tayo kay kagawad. Ganun eh. Baguhin natin ang ating kultura ng kakahingi, kakasulisit, kakalahad ng palad sa mga politiko na siya talagang sanhi. Bakit nagiging kurap ang mga politiko sa kakahingi ng mga tao din? Subukan niyong huwag kayong manghihingi sa mga politiko na dapat ang gawin po ng mga politiko magsilbi ng mas maayos, mas tapat, mas patas, walang kikilingan, walang favoritism. Magsimula dapat sa taong bayan. Huwag kayong hingi ng hingi sa mga politiko para mahiya sa atin yung mga yan. Kasi pagka hingi kayo ng hingi, may utang na loob kayo na hindi kayo makasigaw kapag tinatapakan na kayo kasi nasuhulan na kayo kahit anong gawin ng politiko kapag bayad na kayo, wala na kayong imik. Di mo ba? Yan ang problema sa atin kapag hindi tayo gumigising sa tamang kultura. Maling kultura pa rin, vote buying. Tigilan nyo na yan nang makakita tayo ng tunay na pagbabago. Okay, ano pa? Kumakalam ng sikmura ko. Talay tayo sa iba pang mga balita sa ating palatuntunan. Pinabulaan na naman ni Presidential Spokesman na Harry Roque na tumaas ang bilang ng patayan sa bansa sa panahon ng Pangulong Duterte. Sa halip, kanyang sinabi na mas bumaba nga daw po ang mga insidente ng patayan sa kasalukuyang administrasyon. Yan. Sinabi po ni Presidential Spokesman Harry Roque sa isang press briefing sa Malacanang na pagdating sa patayan sa bansa bumaba raw ng bilang nito. Gayon din pati na ang rango yung place ng Pilipinas sa listahan po ng mga pinakamapanganib na bansa sa buong mundo para sa mga mamamahayag. Naglabas ho kasi ng report ang Center for Media Freedom and Responsibility, National Union of Journalists of the Philippines, NUJP, Philippine Press Institute, at Philippine Center for Investigative Journalism, PCIJ, para po sa paggunita po ng World Press Freedom Day na merong 85 kaso po ng pag-atake at pagpatay sa media ang naitala simula po noong Hulyo 2016 until now. Iginit po ng nasabing report na mas malaki raw ang bilang na ito kumpara sa datos sa nakalipas ng 4 na pangulo ng bansa bago kay Duterte. Kinundi na po din natin ang lahat ng patayan na yan, sabi po ni Roque. Pero alam niyo po yung mga yung mga kinundi na natin. Wala na yan Ang buhay po kahit 1,000 laksang pagkundi ang gawin natin, hindi na may babalik. Ako, I really appreciate kung sa isang leadership ay wala nang maririnig tayong mga ganito at tayo po ay maging sibilisado talaga. Na kung may dapat papanagutin, may nagkasala, kasuhan. Kasuhan, dalhin sa korte. Nang maging fair at
magkaroon po ng patas na pagdinig ng magkabilang panig kung guilty sa anumang kasalanan, parusahan at kung dapat ikulong, ikulong. Ang nangyayari kasi sa atin, kapag ka halimbawa, hindi kursunada ang media nagsalita ng mga katotohanang tinatamaan po ang isang tao, lalo ng politiko, ang naggagawin dyan, kakasuhan po ng libel eh. Kasuhan ng libel. Pag hindi nadala sa libel, bala na ang susunod dyan. Madalas ganyan eh. Alam ko yan sapagkat I am a media man. Libel. Pag hindi ka nadala sa libel, some other politicians, para tumahimik ka, susuhulan ka. Magpapadala ng emisaryo, may dala-dalang pera. Pre! Pwedeng magkaibigan na lang kayo ni politiko, ni sir, ni boss. Ito may tulong na padala sa iyo. Kapag ka mahina-hina ang integridad ng media man, tatanggapin po yung suhol. Yan, nagsisimula po dyan ang problema. Kapag ka tumanggap ng media man ang suhol, yung korap na media man, therefore, umaasa si politiko na safe na siya sa media man na yan. Wala nang banat sa kanya. Puros puri na ang gagawin. Puros puri na. Kami po sa Leaderness Philippines. Ulitin ko, kahit wala po kaming countrywide development fund, wala kaming intelligence fund, wala kaming pork barrel, wala pa kaming sponsors right now, wala pa kaming ads, mananatili po kami na matatag sa aming paninindigan bilang isang independent media outlet that subscribe to the truth and fairness and justice. There's no amount of money that will silence us. Yan po ang aming pinanindigan dito. Sapagkat ito po ay passion po namin ito. At ito po ay advocacy po ng katotohanan. Kaya nga po't nanumparin kami na ang Leaderness Philippines platform ay magiging instrumento po at magiging source ng genuine and legitimate news. Kapag ka kami po'y tumanggap ng suhol at naging tulad kami ng iba, ay nako po, hindi na makatotohanan ng aming profesyon yan. So we assure you, may ads wala, may sponsor wala, mananatiling ang balita po namin, ang discussion po namin ay fair, truthful, with the honesty, balance, and fairness. Kapag ka mali, sasabihin naming mali. Pag may tamang ginawang sino man, pribado man o nasa gobyerno, pupurihin po namin. Because we wanted to propagate good deeds, no? Ganyan po kami kapositibo. Pero pag mali naman, sasabihin namin, ayon sa batas, mali ang ginawa mo. Hindi kami magdadalawang isip na sabihin yan. Okay? So, balik tayo doon kay Commissioner Socorro Inting. Ma'am, Justice Inting, congratulations. Bagong COMELEC Commissioner. Samantala, ito magandang balita po ito mga kapatid, no? Sa mga nasa online operations platform, pinapayagan po ng COMELEC ang FB Live ng video at pwede pong mag-video ang mga nagbabantay sa election ng Barangay at SK. Halalan, no? So, walang problema sa COMELEC. Pwede. Especially yung bilangan. But not the procedure of the voters having ballots at na bumuboto sila. Bawal po yon. Okay, sapagkat siyempre secrecy of ballots nga, di ba? There should be a total secrecy of the election. So, kaya nga may harang-harang yan, may takip para secret yung binoboto. So, doon bawal kunan. Pero yung canvassing, yung counting, okay sa COMELEC. Thank you COMELEC. Sapagkat kami talagang magbabantay po kami sa eleksyon at magbibigay po yan ng access and immediate information sa taong bayan kahit nasa abroad. At least through our platform ay makakarating kung anong nangyayari sa kanilang barangay. Samantala, panghuling balita. Akalain nyo mga kapatid, naalala nyo pa ho yung nag-viral na video ng mga congressman na nahulog sa putik, nagiba yung tulay? Natuklasan po ni Congressman Benitez
Kasama po si Congressman Lubrigat at si Mayora Beng Climaco na ang budget pa lang ibinuhos doon sa ampaw na tulay na yon. Kalain nyo 12 million pesos pala yung tulay na yon. 12 milyones de pesos yung kahoy na tulay na yon. Oh. They were there para nga imbestigahan daw po yung substandard na housing doon sa Zamboanga. Akalain nyo, ang natuklasan nila, yung substandard na tulay na para bagang inadya ng pangyayari na sila'y mahulog sa kumunoy ng putik ng mabahong tubig para magkaalaman na yung tulay ay substandard. Alam na tulay nga tulay, therefore kung kahoy gagamitin mo talaga hindi tatagal. Yung durability questionable. Therefore, dapat mas matibay sa disenyo yun ng kahoy ang ginamit. So, iimbestigahan daw nila. Sige. But in the meantime, yung video yun, umiikot pa rin at pinagtatawanan. Sa totoo lang, wala pong wala akong nakitang nagsimpatya doon kay Congressman para bagang nakutya pa Nakutya pa sila. Buti nga. Pero ako, I take it seriously, Dahil buhay, siyempre yun ang mga opisyal lang na nakataya doon. Kung may namatay doon, hindi naman biro, talagang dapat may managot. Kaya lang, alam nyo naman mataas kasi ang expectation ng taong bayan na dapat ang mga infrastructure projects matino parang inadya ng pagkakataon na si congressman talaga, yung dalawang congressman, nandun sa tulay at yung isang mayor para magkaalaman. Ngayon, 12 million pesos, ganun yung tulay. Ang tanong, may mapapanagot ba dyan? Ano ba ang sabi ng COA dyan? Yung COA ba ay ayos lang? Yung 12 million, yung tulay ay ganun lang, pero 12 million pesos? I think sa 12 million pesos dapat konkretong tulay yun. I believe so. Pero yun nga ang ginawa po ay isang ampaw na tulay na naging sanhi kung bakit yung dalawang congressman at isang mayor ay naglunoy sa kumunoy ng mabahong putik. Ayan. At least yun po ay magiging susi para magkaalaman sa kalibre ng mga pagawaing bayan dyan at sa buong bansa. Maging eye-opener sana ito sa maraming aspeto. COA. Sa COA, anong ginawa nyo COA? Tanggap nyo lang. Madalas kasi ang korupsyon, pati COA kasabwat. Kontraktor, politiko, COA magkakasabot yan. So, magkaalaman tayo kung anong mangyayari dyan. Hindi sapat na nabalitaan natin na 12 million pesos lang yan. Dapat may managot dyan. Mga kaibigan, 48 minutes na po. Makalipas ang 5 o'clock ng hapon. Ang bilis ng ating oras. Talagang kumakalam ng aming sikmura. May mga babatiin pa ba, bro, na nagparamdam sa atin? Kung meron pa, edi ihabol na natin. Salamat po sa inyong panonood. Thank you so much, friends and guys. Thank you po sa mga Leader News Patrol natin na naging bahagi ngayong araw na ito sa ating palatuntunan. Danny Grabito. Ano po ang gagawin ng taong bayan sa mga taga-DNR Northern Samar kung may mga inutil at walang magawa sa mga violators ng Batas PD 705? Marami po kasi dito ang nahuhuli ng pulis na mga anti-illegal logging pero pinakakawalan ng DNR at hindi ini-inquest. Pero bakit ang DNR magpapakawala? Di ba dapat pulis? Bakit yung DNR pinakakawalan nahuli? Bakit? Magkano ang dahilan DNR? Bakit nyo pinakakawalan? At bakit nyo hinuhuli? In the first place, bakit nyo hinuhuli, inaaresto? Therefore, may nakita kayong illegal na aktibidades. Ngayon, hinuli ninyo, after few hours or a few days, pinakawalan ninyo, abay, may malansa kaming naamoy dyan. Nangangalingasaw na may nangyaring hindi maganda. After na may maaresto. O dapat tingnan talaga yan, Isumbong natin yan kay Secretary Simato.
DNR Secretary Simato, Roy Simato, ng matuldukan yan. Ano yan? DNR Northern Samar. Secretary Simato, DNR Northern Samar, pinakakawalan daw ang mga naaresto ng illegal loggers. Alam niyo po ang mga illegal loggers, mga makapangyarihan yan eh. Normally or usually, mga bata yan ng mga nakapwesto rin. General, Governor, Mayor, yan po ang malalakas ang loob na mag-involve sa illegal logging. Hindi po maglalakas ng loob ang walang kapangyarihan. General problem ang dala niyan. Kapag patuloy na nakalbo po ang kabundukan, tingnan niyo po ang nangyayari sa Tacloban. Diba? Landslide, flash floods, tag-init, climate change, environmental degradation at kung ano-ano pa hong ganti ng kalikasan dahil sa pang-aabuso po ng tao sa pamamagitan nitong katarantaduhan ng mga illegal loggers. Thank you so much to all of you guys. Pastor Ram, Ramises Gamboa, akala ko darating ka. Nasa Alaminos, Pangasinan yata si Pastor Ram. Pastor Ram, thank you. It's up to you, sir. Kung kailan ka magsisimula. Salamat po sa mga nanood sa atin sa episode ngayong araw po ng Thursday, May 3, Bespiras ng campaign period sa Barangay at SK Elections 2018. Binibining Angie Puso ang ating producer on the go. Parang gusto ko itong bigyan sana ng TV show pagka available na ito eh. TV show, Dear Tita Angie. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking love life. Ganito po nagsimula ang lahat. Tapos, mga kaibigan, yan po ang sulat ng ating tagapakinig. Ito po muna ang music. Thank you, Miss Angie Puso, ang ating producer on the go. Talented yan kaibigan natin yan. Maraming may co-contribute yan. Dito po ang kapital natin dito sa ating platform. Talagang talents and creativity. Alam niyo kasi sa ganitong uri po ng advocacy at vocation, passion, hindi po sapat ang pera na may pera ka. Huli ka agad dito ang walang laman ng utak. Huli ka agad eh. The moment you face the camera and you say something, booking ka na kung may laman ng utak mo. Unlike sa writing, sa print journalism, you can have an editor of your piece, of your article. Pwede mong padaanin sa editor. Dito wala eh. On the spot. When you open your mouth and you say something, booking ka kung may laman o wala ang utak mo. Ganon talaga. So, mas mahirap po ang broadcast, especially like with us. We do not read scripts. We discuss by impromptu style. Ayan. Talagang stock knowledge lumalabas kung meron. Kung wala, walang ilalabas. Thank you sa engineering department natin. Ang ating Operations and Creative Director, Engineer Oliver Licop. Sa ngalan po ng ating mga kaibigan at mga kababayang patuloy pong nagtitiwala sa Leader News Philippines. Salamat po sa inyong lahat. Ako pa rin po ang inyong kamaong asero, si Errol Dahame. Magbantay po tayo para sa malinis, maayos, makatotohanang SK at Barangay Elections 2018. Thank you so much! God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dahame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.